Ayan na nga yung kinalabasan sa ginawa nating tattoo. Nice day ngayong araw dahil may bumisita na naman dito sa studio natin para magpatato. Kaya ay stencil na natin yan. Dahil na stencil na natin, i-ready na rin natin yung mga kailangan natin gamitin. Dahil na i-ready na natin, let's go gawin na natin to. Sila man pala ay biglaan lang na pumunta dito sa studio natin para magpatato. Dahil hindi naman din nakapunta yung client natin na magpapatato nung araw na yon. sila mam na yung inuna natin. Ganun talaga kapag napal reserve kala lang at hindi ka nag-down payment, pwede pa yun makuha ng iba. Eh, paano nga naman kasi kung hindi ka nakapunta nung araw na yon? Mas kawawa naman din tayong mga artist pag wala down payment na binigay. Tapos nagantay lang tayo. Tapos tatanggihan pa natin yung client na dumating. O yung gustong magpatato nung araw na yon. Kaya yeah, para sa mga client na gustong magpatato, sana maunawaan nyo rin yun. Na kailangan nyo rin mag-down payment para may assurance na darating ka sa araw ng schedule mo. Marami na rin kasi tayong experience na nagpa magpapa-schedule tapos hindi tayo kumukuha ng down payment tapos nag lang tayo sa wala kadalasan na nangyayari hindi na nakakarating o nakakapunta yung mga client na mga nagpapay schedule na wala naman talagang down payment kaya ang ginagawa natin pag may mga client na hindi nagda-down payment hindi na natin masyado inaasahan at kung may mga client naman na biglang magpapa-schedule lang araw na yon at pupunta na kagad mas sila yung inuuna natin hirap na rin kasi maghintay sa wala na wala naman talaga tayong kasiguraduhan kung pupunta ba yung client na nagpa-schedule na wala naman talagang down payment. Kasi kadalasan sa mga tao na yon hindi nila iniisip na inaantay sila nung artist imbis na may gagawin pa dapat yung artist, nung oras at araw na yun ay hindi mo na nila gagawin kasi nga ay inaantay sila na client. Nakakaya naman din kung wala ka din sa studio tapos bigla nang darating yung client mo. Kaya ang nangyari talaga ay nagaantay talaga yung mga artist na yan dahil alam nila na darating ka ng mga oras at araw na yun. Kaya pa sa mga client na nagpa-schedule Schedule, mas mainam din na mga pag update kayo kagad na hindi kayo makakapunta. Para nang sa ganun, hindi na umasa pa yung mga artist na pupunta kayo. Para may magawa pa silang iba at makapagpahinga pa. May mga iba rin kasi mga client na mga nagpapa-schedule. Kaya na nilang magpa-schedule pero hindi nila kinakayang magpa-cancel o mag-update na hindi sila makakapunta. Oo, masakit sa artist yon dahil hindi ka makakapunta dahil hindi na sila tumanggap ng araw at oras na yon dahil alam nila na ikaw na yung nakaschedule. Pero mas masakit naman din talaga na nag-antay ka lang sa wala. Nakala mo ay darating pero wala na talagang darating. 'Di ba? Alam naman natin na masakit na nga 'yung i-cancel. Tapos hindi mo pa kaagad nalaman at dahil hindi pa nag-update 'yung client mo ay eh, nagantay ka lang sa wala. Nakakapagod lang. Nag-isip ka na at nag-antay ka at hindi mo na nagawa 'yung mga kailangan mo dapat na gawin. Dahil alam mo na may darating na client. Nung araw na 'yon. Kaya pa sa mga client na nagpapa-schedule, mas mainam po na mag-update kayo. Kung pupunta kayo o hindi. Sino rin ba sa inyo mga kap yung mga naka-experience ng ganito? Pwede mo rin i-comment dito yung inanaing mo. Ang ko loko, loko kasi tong mga client na to. <laughs> hindi, joke lang. Baka nahihiya lang din sila mag-update na hindi sila makakapunta. O kaya wala naman talaga silang pakialam sa'yo. Pero ganun pa man, mas mainam pa rin na kumilos kung ano yung pwedeng gawin habang nag-aantay. Kung na-experience nyo na to, lamang may alam. Lahat ng mga nararanasan natin ay dagdag kaalaman na mababaon sa kasalukuyan. Kaya mas mainam na maaral mo ano pa yung pwedeng gawin para hindi mo na maranasan o no? ma-experience yung mga gantong bagay. Kung ma-experience mo man ulit, alam mo na yung gagawin. Normal lang yan na madadaanan mo talaga yan kasi ganyan talaga yung buhay. Kaya kailangan natin magbago. Kasi kung hindi ka pa nagbago, baka hindi ka pa natuto. Ina rin pala, tapos na rin pala tayo. Inisa na nga rin natin para makita na natin kung ano ba yung kinalabasan sa ginawa nating tattoo. Ayun na nga yung kinalabasan sa ginawa nating tattoo kay ma'am. Sayang nga lang din at hindi na natin nalagyan ng white ink. Para mas lalong lumutang sana yung design o tattoo na ginawa natin kay ma'am. Pero ganun pa man, natapos pa rin natin. Kaya para sa tattoo ni ma'am, nice!